na DCPTV. Minsan po kasi mo yung channel. Tapos video niya bro. Amaya dito na yun sa may ito. Sa may Riverside ng Palangan. May deliver dito. Ito, ang ano mo yan, sa tulay. Tingnan mo yan, tawid din sa tulay. Whoop. Tingnan mo yan, so. Yan ang tinawanan natin. Yung deliver natin dito sa may Riverside ng Palangan. Mayas, parang uulan ng mga yan, so. Ulan na may bubusan mo siguro yung ulan. Sana hindi pabutan ng ulan na yan kasi mababasa naman tayo. Riverside doon sa may ano. May yan. Yan, parang ulan na, oh. Dito yung ano. Ayan, may aso na yan, may aso. Ayan. Kasama yan. Kasama yan. May aso. May aso. Mga ano din ang aso dito. Hindi makadiretso. May aso. Ganda yan din ako. Tama yung punta natin dito sa may Riverside ng Palangan kasi yung view mo yun sa yung Riverside. Ilog siya, ilog. Ayan sa ilog yan. May yan, may nagbabangka. Malapit ng ulan, so sa likod natin ano ng ulan. Maulan na. Dako, bawasan din sa gilid itong aso na to. Ayan, may aso. Dito yung deliver natin dito sa may Riverside. Ito yung view ng Riverside. May deliver pala tayo dito, hindi natin alam. Meron din dito. Ayan sila, shoutout sa kanila. Ayan, shoutout sa kanila. Ayan, may deliver tayo dito sa kanila, hindi natin alam. Sinusundan ako nila. Kaya hindi ko rin alam. Parehas kami walang alam. Okay. So, tsura ng tatawid din mo yan sa may tulay. Tsura ng Riverside. Okay. Ito mo yan, tawid din yung Timens. Delikado dito. Yan na. Napalayo kayo. Ikot pa kayo. Ay mayas, may deliver tayo. Sinusundan tayo nila. Deliver pala tayo dito. Yung dalawa si dito. Mayas yung Riverside. Riverside. Okay, back. Ayan. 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 Ayan o. Riverside. Nagpalang malapit ang puso mo lang. So yun naman yan dito mayan sa may Nagpalangan Riverside. Mayan dito yung view ng Nagpalangan Riverside, no? Okay? Sa lahat mo naman yan, God bless you, more power, keep safe, and bye bye. Hello mo yan, grabe super lakas naman yan. Uwi man yan sa yan sa bahay kasi bubis tayo, grabe basang-basa man yan, so grabe basang-basa tayo. Ayun likod ko basang-basa kaya ayan, so grabe. Okay yan, uwi mo na yan kasi grabe yung deliver mo yan, so grabe, super lakas ng ulan. Ayan, may yan, super lakas ng ulan. Ano yan? Ayan, uwi mo na tayo. Ayan.